Hello? Hello, Hi, good evening. good evening. Medyo nagfi-feedback ka. Ano ba yon? Pakipatay muna. Yes. Hmm. Hello? Okay. Yes Ayun, po. naririnig ko kasing sarili ko. Okay lang ba pakipatay? Okay po. Yan po. Okay, sige. Anong Yan. pangalan? Mas hihit James. ko lang muna, no? Oo. May trending video na kumakalat ngayon Ano na yon? nagbubugbugan sa loob ng van at nakikinig ng radyo natin, te. Talaga ba? Achievement na para sa atin. Gusto ko lang itanong kung ano yan? Isend mo sa akin yan. Play natin yan mamaya. Anyways, back to you. Ano pangalan mo? James po. James from? From Quezon City. Sige James, magsimula ka na. May i-share lang po ako. Gusto ko lang po kasi ako humingi ng advice sa inyo. Tsaka kay Kuya Lloyd. Kasi meron po akong boyfriend. Meron po akong jowa. And then, 8 years na po kami. Nag-start po kami since high school pa po. Hindi ko naman po alam na magtatagal po kami. Akala ko lang po is puppy love lang po. And then hanggang naging college po, hanggang nag-graduate po kami ng second year college sa same school lang po. And then after po noon, nakapagtrabaho po ako. Okay naman po kami, wala po kami problema for almost 7 years. And then after 7 years po, secret lang po kasi yan, hindi po kasi alam ng pamilya ko na may jowa po kasi ako. Ayun, total po, meron naman po akong sariling bahay. Kasama ko po doon yung babae kong kapatid. Ayun, sa kanya ko po pinakilala yung jowa ko. Kasi yung jowa ko po kasi, hindi naman po siya, straight po kasi siya. Ayun, pinakilala ko siya sa kapatid kong babae kasi nga po, kaya pinakilala ko po. Kasi nga po, mag-a-abroad po ako sa ibang bansa. Kailangan ko po mag-work sa ibang bansa. Kinukuha po ako ng papa ko. Ayun, kaya po pinakilala ko po sa kanya kasi po para po mabantay niya po yung kapatid ko sa bahay namin habang wala po ako. Ngayon po, nung nakaalis na po ako, nung umalis na po ako ng Pilipinas, ayun nga po, parang napansin ko po after 2 months, parang nagiging dry na po siya sa akin, nagiging dry na po yung jowa ko. Okay. Nagtataka po ako bakit. Tinanong ko po siya, bakit? Hindi siya sumasagot. Hindi siya sumasagot sa akin. Chinat ko yung kapatid ko. Sabi ko, pumupunta ba dyan yung jowa ko? Sabi ng kapatid ko, oo, bumibisita lang. Okay. Kasi nga, pangako mo daw na bisitahin niya ako dito. Tignan niya ako kung okay lang ako dito. Ayun, after noon, nag-reply naman siya sa akin. Sabi niya sa akin, okay lang ako, medyo busy lang kasi ako, kaya hindi ako nakakapag-reply sa inyo. Sa iyo, sabi niya. Tapos sabi ko, okay lang, naintindihan ko, sabi ko. Then humihingi siya sa akin ng may financial problem daw siya. Sabi ko, bakit? Sabi ko, hindi niya daw masabi-sabi sa akin kung bakit siya humingi ng pera sa akin. Sabi ko, sige, next week padalhan kita. Sabi ko, kung ano man yan, sana sa mabuti palad mo magawa yung perang ibibigay ko sa'yo. Okay. Binigyan ko siya ng pera. Pinadalhan ko siya. After ko siyang pinadalhan, nag-chinat ko siya. Na-receive mo na ba yung pera? Nakuha mo na ba yung pera? Tapos sabi niya, oo, nakuha ko na yung pera, salamat. Hindi ko pala akalain na yun na lang pala yung last chat niya sa akin. Hindi ko akalain. Ewan ko, hindi ko alam kung bakit nagawa niya yun. Bakit nagawa niyang maging dry sa akin. Wala naman akong pinakitang masama sa kanya. Hindi naman ako nagloko sa kanya. After no nakuha niya yung pera, kahit anong komunikasyon, wala na kayo? Wala na. Tapos nagtataka ako, sinachat ko yung kapatid ko. Sabi ko, may problema ako, sabi ko. Sabi ng kapatid ko, ano yun? Sabi ko, yung jowa ko, sabi ko. Sabi ko, ewan ko bakit nagkaroon ng problema na umalis lang ako ng Pilipinas, sabi ko. Hindi ko alam kung anong gagawin ko dito. Humingi ako ng tulong sa kapatid ko.
Ngayon itong kapatid ko naman, parang hindi niya ako nafe-feel. Parang hindi ko alam bakit, parang mukhang masaya pa siya yung sounds ng yung sound na pag-advise niya sa akin, parang hindi naman niya feel. Parang masaya pa siya. Mm. Ngayon, total kilala ko naman yung kaibigan ng kapatid ko. Mm. Hindi alam ng kapatid ko na may contact din ako sa kaibigan niya. Okay. Itong kapatid ko naman, hinaya niya yung kaibigan niya sa bahay na hindi ko alam. Tapos, ang masakit pa niyan, Ate Cara, yung kapatid ko pala, pati pala yung jowa ko, hinaya niya sa bahay. Hinaya niya sa bahay. Okay. So, ang nangyari, yung jowa mo at yung kapatid mo ay may relasyon. Tama ba? Parang ganun na nga po. Tapos, nag-request ako kay Daddy na umuwi muna ng Pinas. Kasi nga, sinabi ko na lang may problema sa kapatid ko sa bahay. Ngayon, pagka-uwi ko sa bahay, ay namin yung kapatid ko. Mm. Ayun nga. Inamin niya na may relasyon na sila. Una, hindi. Nagtanong muna ako, bakit sinabi ng kaibigan mo na magkasama kayo ng jowa ko dito sa bahay nang hindi ko alam. Mm. After nun, hindi siya sumagot. After nun, nung ilang beses ko siyang tinanong, sumagot din siya. Umamin din siya kung bakit. Ngayon pala, bago pala ako umalis ng Pilipinas, liniligawan na pala ng jowa ko yung kapatid ko. Oh my Ngayon, God. ang masakit, Tapos, hindi ko alam kung anong gagawin ko sa kapatid ko. nakausap mo na ba tong boyfriend mo? Hindi. Nung kauwi ko sa Pinas, hindi ko po siya nakakausap. So, wala pa rin kayong contact. Opo. So, kapatid mo lang nga nag-confirm sa'yo na may relasyon nga sila. Anong nangyari nung sinabi niya na may relasyon sila? Nagalit ka ba sa kapatid mo? Yun nga, nagalit po ko sa kanya. Parang hindi ko po nakontrol yung galit ko sa kanya hanggang napalayas ko po siya ng bahay. Mm-mm. Siyempre kasi aware yung kapatid mo na magjowa kayo, di ba? Kumbaga alam niya na hindi dapat galawin o pakialaman ng jowa mo. Tama? Opo. Pero ginawa pa rin niya. Opo. Yun ang masakit. Tapos, ilang araw na po kasi ako. Ilang araw na po ako dito sa bahay. Napalayas ko din yung kapatid ko. Kapatid ko din siya. Inaalala ko din kung nasan siya ngayon. Siyempre, mahal mo din dahil kadugo mo yun, kapatid mo yun. Ngayon, nag-chat siya sa akin. Mm. Yan, sabi niya, kung mapapatawad ko daw siya. Sila pa rin ba daw hanggang ngayon? O naging sila lang? Naging sila. Tapos inamin niya sa akin na lalayuan niya na daw yung boyfriend ko. Okay. Tapos sabi ko, hindi ko alam. Sabi ko, hindi muna siguro ngayon. Ayun, hindi ko alam yung gagawin ko. Kasi nagparamdam yung nagparamdam yung jowa ko. Anong sabi? Sabi niya, pasensya na daw sa nangyari. Hindi niya naman daw sinasadya na mahulog daw siya sa kapatid ko. Mhm. Tapos daw, humihingi siya ng patawad sa akin. Humihingi siya ng pasensya na sana patawarin ko daw siya. At sana daw magkabalikan daw kami. Humihingi pa siya ng second chance after all? Opo. Okay. Alam ko, mahirap sa'yo to, James. Kasi 2 beses ka nasaktan. Sa pag-ibig, sa jowa mo, at ganun din yung sakit sa kapamilya mo. Dahil kapatid mo ang involved. Diba? Opo. So, anong desisyon mo ngayon, James? Anong nararamdaman mo? Anong gusto mong gawin? Hindi ko din po alam ngayon kasi di po, yung kapatid ko, hindi ko alam kung nasan siya. Kasi pinalayas mo yung kapatid mo. Well, di ka naman namin masisisi kasi bukso ng damdamin yun. Tsaka masakit talaga yung ginawa nila sa'yo. Pero sabi mo nga, nagigilty ka rin naman kasi hinahanap mo yung kapatid mo kung nasa na ngayon, kung saan nakarating. Wala bang number yung kapatid mo para i-text mo, ganon? Facebook para i-chat?
chinachat ko po siya, kaso hindi po siya nagre-reply. Kaso ang masama pa niya is blinak niya po ako sa messenger. Kaya hindi ko alam kung paano ko siya kukontakin, mga kaibigan niya. Chat, text, tawagan ko, hindi din sila sumasagot sa akin. Gaano katagal na bang umalis tong kapatid mo na to? Ilang araw na? 1 week na po. May dala siyang mga gamit, for sure. Opo. Kung may dala naman siya mga gamit, I think naman makakagawa yun ng paraan para Ngayon, hindi ko- makituloy sa kung sino man. Ngayon, hindi ko po alam kung ano gagawin ko. Mahal mo pa ba yung jowa mo, James, after all? Hindi ko po. May feelings ka pa? Ngayon po, wala siya kasi magalit po sa kanya. Pero Oh. minsan naisip ko din po kasi yung mga nagiginawa ko sa kanya. Kasi 7 years kayo, tama? O 8 years? Opo. Mga 8 ganun. years. O, ang tagal nun, di ba? Alam mo, Kuya James, yung nararamdaman mo ngayon na galit at sakit, sama ng loob, normal yan lahat. Hindi agad-agad yan mawawala kasi malalim yung sugat na ginawa sa'yo ng kapatid mo at ng jowa mo. Ngayon, kung humihingi ng kapatawaran ang kapatid mo dahil sa nagawa niyang kasalanan sa'yo, kung ready ka na magpatawad, sabihin mo sa kanya pinapatawad na kita pero hindi agad-agad maghihilom ang sugat. I think baka kailangan mo pa ng time para mag-isip-isip or kung lumayo ka man, magmuni-muni ka sa malayo. Kasi syempre habang magkasama kayo, andun pa yung fire eh. Maaalala mo lahat eh. 'Di ba? Ganon din, same thing din dun sa jowa mo. Kung humihingi siya ng kapatawaran at kaya mo nang ibigay, gawin mo. Pero kung feeling mo mahihirapan ka makapag-usap pa sa kanya, makapag-communicate, wag mo na muna siyang kausapin. Sa ngayon ha, kasi alam mo, ang makakagamot lang ng lahat ng sugat na to ay panahon. Kaso po, Ate Cara, hindi ko po alam kung paano ko masasabi po ito sa mama ko. Kasi po, tatanong po sa akin ng mama ko kung kamusta daw kami dito sa bahay. Kung may pagkain pa daw kami. Sabi ko, okay lang. Sabi ko, wag mo kaming alalahanin. Ako bahala sa kapatid ko. So parang naaano ka din para sa mama mo, nahihirapan ka din magsabi kung ano nangyari. Ay, opo. Okay, well, Then, ang masakit pa niya po nito is, in first week of February, babalik na po ako ng Houston. Ngayon, iniisip ko pag hindi bumalik yung kapatid ko until sa pag-alis ko pagbalik ko sa Houston, anong gagawin ko? Sabi ko, James, kung ano ang makakayanan mong gawin ngayon para mahanap mong kapatid mo, total yan ang nafe-feel mong gawin, hanapin siya, go hanapin mo siya. At kung humihingi siya ng kapatawaran, kaya mo na, patawarin mo siya. Pero, hindi ibig sabihin nun, parang naghilom na lahat ng sugat. Andyan pa rin yung pain, pero ang mahalaga, makakagaan yun sa'yo dahil nakapagpatawad ka na. Diba? At makakagaan din yun sa kanya. opo. Hindi agad magsisimula sa mabuti ang lahat kasi malalim to eh. It will take time bago maging maayos ang samahan niyo magkapatid ulit. Pero sa ngayon, huwag mong asahang magiging okay ang lahat. Siguro, step by step. Ang first step, yung makapagpatawad ka na muna para at least pagbalik mo ng ibang bansa ulit, medyo makahinga ka na. 'Di ba? At magkita na rin kayo magkapatid. After all, tandaan mo, James, kahit anong mangyari, mawala man tong jowa mo, kung ano man ang mangyaring challenge sa pamilya ninyo, makikita mo pa rin habang buhay itong kapatid mo na to. Wala kang choice kasi magkadugo kayo. Wala kang choice kasi kapatid mo yan. 'Di ba? Kadugo mo yan. Hindi lang magiging madali ang lahat ngayon, pero hanggat kaya mo magpatawad, James, gawin mo. Kung magkikita ko lang yung kapatid ko. Anong gusto mong sabihin sa kapatid mo? Ay. Sige, sabihin mo ngayon. Ay, kung nasaan ka man, bumalik ka na sa bahay. Miss ka na ni Kuya. Pasensya na kung ano man yung nagawa ko sa iyo, kung napalayas man kita. Masakit lang naman kasi yung loob ko. Hindi ko alam na gagagawa mo yan. Pero, sana umuwi ka na. Imbis na kita, hindi ko alam kung ano gagawin ko. Sana umuwi ka na. Aalis na si Kuya.
James, sana mahanap mo tong kapatid mo at makapag-usap kayo bago ka umalis. At para naman dun sa boyfriend mo na nanloko sa'yo, anong gusto mong sabihin? Humihingi rin siya ng kapatawaran sa'yo, right? Opo. Sige, anong gusto mong sabihin sa kanya? Para naman sa jowa ko. Ba't mo ginawa sa akin ito? Ginawa mo pa sa mismong kapatid ko. Niloko mo pa ako. Okay lang sana ako sa ibang babae. Kaso sa kapatid ko pa. Kung nakikinig ka man ngayon, since humingi ka ng patawad, pasensya ka. Hindi ka na mapapatawa sa ginawa mo. Ayun lang po. Well, James, sana maging okay ka na. Lalong-lalo na, aalis ka na ng bansa. Mas makakagaan ng loob mo kung makakapagpatawad ka dito sa dalawang nagkasala sa'yo. Although, hindi agad tayo makakalimot. At sana yung nangyari sa'yo ngayon, wag na maulit pa. Sana maging okay kayo ng kapatid mo. Itong si pangalan ng jowa mo? Alexander. Itong si Alexander, kung mawala man siya sa buhay mo, sigurado ako may natutunan niyang lesson sa ginawa niyang sakit. Yung sama ng loob na binigay niya sa'yo. For sure, may natutunan yan. Kasi malupit yung ginawa niya eh. Kapatid mo yung inano niya eh. Pinatus niya eh. Yeah. James, pwede pa rin tayo maging masaya kahit wala na yung taong sobrang minahal natin. Makakahanap ka pa rin ng taong magmamahal sa'yo. Mahirap na kasi ituloy to eh. Alam mo, mahirap na bigyan ng second chance to. Alam mo kung bakit? Kasi kung magkakaroon pa kayo ng second chance, magiging mabigat ang lahat, maaalala mo yung ginawa nila, tas andyan pa yung kapatid mo, parang ang gulo, it's complicated na. Tsaka ang lalim na nito. So James, Yes. sana mahanap mo yung happiness mo at sana makamove on ka na. Siguro sa ngayon, ang makapagpasaya lang sa akin is yung kapatid ko makita ko man lang. Yes, sana. Hopefully, magkita na kayo. At maging okay din ang lahat. Huwag kang mag-alala. Lahat ng nararamdaman mo ngayon, makakatulong ang panahon para makalimutan mo lahat ng sakit. Mag-pray ka, James, ha? Be strong. Kailangan mo magpakatatag sa ngayon. Okay? Opo. Salamat, James, sa pag-share ng iyong story. Salamat din po. Bye-bye. Always your number one. SM radio station. Love radio.